Hi bye at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. I'm Justin po. Meron po akong mga kababata na hanggang ngayon ay best friends ko pa din. 5 po kaming magkakaibigan. Bali 4 kaming lalaki. At well, 1 babae. Basta alanganin siya. Ayaw umamin eh. As far as I remember, since kinder talaga kami na yung magkakasama. So I guarantee na kilala ko o kilala na namin ang ugali ng isa't isa. Pero ang pinaka-close sa akin sa tropa ay si Tisay, yung alanganan. Kung may nag-iisip man na may HD ako sa kanya, ay aba, I'd rather poke my eyeballs out na lang po. But don't get me wrong, maganda naman siya kung tutuusin kahit tigasan. Foreigner kasi ang tatay niya. Pero the thing is, kapatid talaga turingan namin since sabay-sabay kaming lumaki. Sunuknukan ng weird talaga kung mag-iisip ako ng kung ano-ano sa kanya. It all started sa isang boys night out. Umuwi yung isa naming tropa from California. Doon nagbakasyon. So we've decided to have a camp out of town para maiba naman. Usually kasi, ang banding namin is basketball o kaya Dota since 5 naman kami. Iisang tent lang kami noon at naubusan kami ng gagawin. Until Lance pulled out some strange looking board. Siya yung galing sa Cali. So lahat kami na curious kung ano yun. Sabi niya, nakita ko siya sa garage sale sa Cali. Cool right? Yung board? It was not really the board na parang nakikita ko sa TV at horror movies. It's a dark green board. Ano, hindi letters ang nakalagay. Parang ancient markings. Ewan, at may drawing na 2 malaking mata na magpatong yung kalahati. Parang magkadugtong na nasa gitna. Sa bottom part may nakasulat na laham, glatar, tikara, yon, ero. Yun lang yung familiar letters ng alphabet. Yung iba symbols na lang. Naglabas si Lance ng isang old coin na medyo malaki sa coin natin. Tulad ng board, mukhang luma na din ito na may drawing na isang goat na may 3 sungay. Laham, glatar, tikara, yon, ero. Sabay tawa at sabay sabing, kalokohan mo pre. Pagbasa ni Tisay ng malakas doon sa nakasulat, naputol yung tawa niya nung gumalaw yung coin at pumagitna sa mata ng board. Lahat kami natahimik at nagtinginan sa isa't isa. Kahit di namin aminin, alam namin yung nakita namin. Gabi na mga tol. Tama na yan. Matulog na tayo. Hawat pa sa amin ni Luis. Sabi naman ni Eman na hindi. Tuloy natin to. So ako sumagot na din. Bakit itutuloy pa? Sira ulo ka ba? Baka mapano tayo? Lance, itago mo na yan. Itatago na sana ni Lance pero pinigilan pa din siya ni Eman. Pare, alam mo naman natin na gumalaw yung coin, di ba? May kung anong sa demonyo yung binasa ni Tisay. Ngayon kung may naibukas man tayo, hindi pwedeng manatiling nakabukas at dapat lang na isara. Hindi namin alam yung gagawin noon. Nakakatakot na din. Nakakakaba. Hindi namin alam yung gagawin doon. Hindi namin nababasa yung mga nakasulat sa board na yon. Huwag na kayong sumali. Ako na lang. Baka madamay pa kayo. Yun yung seryosong narinig ko kay Tisay bago niya pinatong yung daliri niya sa coin at inulit yung mga salita kanina. Pero hindi na yun gumalaw. Lumakas ang hangin sa kamay tumulo na dugo mula sa ilong niya.
Tapos bilang sumakit yung ulo niya at nagsisigaw siya. Para siyang nababaliw na. Lahat kami ay nagpanik dahil sa nangyari sa kanya noon. Only to find out na nampa-power trip lang pala ang gago. Tawa siya ng tawa noon at pinagkukutusan kami sabay sigaw ng mga duwag. Dahil intense talaga yung nangyari, sobrang relief yung naramdaman namin nang malaman naming ginugood time lang niya pala kami. Napagkasunduan naming matulog na lang. Pero ako, hindi ako makatulog. Naisip ko pa din yung nangyayari. Kasi oo, pwede ang galing niya lang manggago sa acting niya na parang matatanggal na yung ulo niya sa sakit. Pero something was off talaga. Dumugo yung ilong niya eh. That's something na hindi mo ma-fake. By the time alam kong may mali, pinuntahan ko si Tisay sa higaan niya. Napansin kong hindi siya natutulog. Mahigpit at nanginginig ang kapit niya sa kumot at nahihirapang huminga saka namimilipit. Pero wala ka madidinig na kahit anong hinaing sa kanya. Sobrang tahimik niya pero halatang naghihirap siya. I knew it. Ayaw niya kaming mag-alala sa kanya. Tinawag ko siya noon ng mahina. Brad, napapano ka? Okay ka lang ba? Ngumiti pa siya ng bahagya noon at sabay sabing, wala bro, natatay lang ako. Saka tumawa ng konti. Kinabukasan, ang dami niyang malalaking pasa at nagsuka siya ng dugo. Naputol yung camp namin noon kasi we have to rush her to the hospital. Na-dehydrate na siya sa kasusukan niya pero panay tubig na lang sinusukan niya. Kaya naka-dextrose na siya. Ilang araw lang, gumaling din siya. Pero she changed. Madalas nagkukulong na lang siya at nagdrawing. Hindi na siya palangiti. Hindi na siya palabiro. Saturday, dinalaw namin siya kasi parang umiiwas siya. Pero wala siya sa room niya. Kaya katulad ng dating gawin, tumambay kami doon at naglaro ng video games. Hanggang sa nakita ko yung drawing book niya. Kung may nalalaman ako na hindi alam ng tropa, ayun yung sa sketchpad niya. Madalas siyang nagdrawing ng mga memorable na nangyari sa araw-araw. Yung mga unang drawing okay pa. Hanggang dumaan ako sa page ng drawing na nasa tent kami at naglalaro ng Spirit of the Coin. Ang sumunod na page ay nakahiga siya. Ito yung nakita ko siyang naghihirap pero sa drawing ay may 7 diablong anino na parang lahat ay bumubulong sa tenga niya. Iba-iba ang itsura pero lahat ay kulay itim. Ang sumunod na page ay ang nasa hospital siya. Naka-dextrose at nandoon pa din sa paligid niya ang 7 demonyo na bumubulong pa din sa kanya. Ang sumunod na page ay sarili niya. Mag-isang nakaupo sa kama at nagdrawing habang nandoon pa din yung mga itim na diablo. Ang sumunod na page ay mas lalong nakakagulat. Yun yung mga araw na hindi namin siya nakakasama. Nasa com shop, kumakain, nakatambay, at may drawings na natutulog kami na talagang nangyari. Kaparehas ng suot namin, ng pwesto namin kung saan kami umupo, ng pagkain na in-order. Parang all those days nandoon siya, kasama namin. Nang i-flip ko yung page, nandoon pa din kami. Pero this time, ayun yung nangyayari at the moment noon. Naglalaro kami ng video game sa kwarto niya. Ang sumunod naman ay yung nagdra-drive ako. Nakasakay sila. Parehas pa din ng damit. Pauwi siguro yon. Parang naidro-drawing niya ang nangyari at mga mangyayari pa lang.
Ang sumunod na page ay nasa school kami. Ang sumunod ay nasa birthday at nagsuswimming. Sa tingin ko ay birthday ni Alan yon dahil magbi-birthday na siya. Ang sumunod ay nasa kama kami at nagmo-movie marathon. Iba-ibang drawing na puro kami lang. Walang siya. Mga ordinaryong routine namin ang nandoon. Pati mga achievement katulad ng mataas sa exam. Nadula sa hallway, nag-girlfriend na isa sa amin, sabay-sabay umuwi, talagang nakadrawing. But still, wala siya. Masaya kami sa drawings, pero wala siya. May naiwang 2 page. Nang i-flip ko yon, ako, drawing ko. Nakaupo at tinitingnan ang sketchpad niya. Ang huling pahina, siya. Nasa kisame. Nakasabit. Nakabite. Nanlaki yung mga mata ko noon. Talagang literal na naipato ko yung sketchpad at tumakbo papalabas kung saan-saan. Hindi ko alam kung saan yung lugar na yon dahil sobrang plain ng lugar. Kami lang at niwalang cabinet o kung anong design ang pader. Hinanap ko siya ng hinanap. Nakita ko siya sa CR. At sinaksak niya ng sinaksak ang hita niya gamit ang isang matulis na bagay. Hinihingal siya noon. At sinasabi niya lang na hindi siya magpapakamatay. Pero patuloy siya sa pagsaksak sa hita at binti niya. Nakita kong hawak niya yung coin. Talagang nakipag-agawan ako noon dahil ayaw niyang ibigay. Nung nakuha ko, basta na lang siya nawala ng malay. Nung nagising siya, tulala lang siya. Hanggang ngayon di siya makausap. Yung nasa drawings niya, patuloy na nangyayari. Katatapos lang ng birthday ni Alan. At ayun ang eksaktong nakadrawing sa sketchpad niya. Sa tingin ko, nangyayari pa rin yung nakadrawing doon. Hindi ko alam. Hindi ako sigurado. Wala siya. Kasi kailangan niya ng medical attention from a psychiatrist. Dinadalaw namin siya sa kwarto niya doon na walang kung anuman maliban sa kama. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Hindi ko masabi sa mga tropa ko kasi mukhang tanga naman talaga. Nawawala na din ako ng pag-asa. Pero alam ko sa sarili ko na ayaw kong mangyari kung anuman ang nakagguhit na mangyayari.